Salamat po, Panginoon, Muli kaming magkapag-aaral ng iyong mga salita na sama-sama aming hingi sa iyo na pagpalain mo po na huwag lamang naman, namin mapakinggan ang iyong salita, kundi ito ay matanim sa aming mga puso, manatili at uh, amin pong itago upang kami makagawa ng iyong banal na kalooban. Pagpalain mo po ang bawat kabahagi sa pag-aaral na ito. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ating teksto mga kapatid ay nasa ikalawang Pedro dalawa mula sa apat hanggang sa siyam. Sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel ng mga kasala ang mga yaon kundi sila binulid sa impyerno at ikinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa pagokom. At ang dating sanglibutan ay hindi pinatawad. Datapwat iningatan sinuwi na tagapangaral ng katwiran na kasama ng ibang pitupa noong dalhin ang pagunaw sa sanglibutan ng masama at pinarusahan niya ang pagkalipol ng mga bayan ng Sodoma at Gomora na pinapaging abo nang maging halimbawa sa mga nagsi-pamuhay ng masama at iniligtas ang matwid na Lot, si Lot, na lubhang na nahahapis sa mahalay na pamumuhay ng masama. Sapagkat kung ang matwid na ito na namayang kasama nila ay lubhang nahapis, araw-araw ang kanyang matwid na kaluluwa sa pagkakita at pagkarinig niya ng mga gawa nilang laban sa kautosan. Ang Panginoon ay marunong magligtas ng mga banal sa tukso at maglaan ng mga di matwid sa ilalim ng kapursahan hanggang sa araw ng paghukom. Ang mga talatang ito, mga kapatid, ay halimbawa na ang masama ay parurusahan. Pero ipinapakita rin ng Diyos ang kanyang pag-ibig at uh, awa sapagkat bago ang paghukom, ay dumarating muna ang pabala at pagkakataong maligtas. Ang hindi lamang nakadanas ng ganitong pagkilos ng Diyos ay ang mga anghel. Lumalabas na ang mga anghel ay hindi binigyan ng pagkakataong makapagsisi. Kundi ang sabi po ng mga talata na ating binasa, nang magkasala ang anghel, Ibinulid sila sa impyerno kaagad at ikinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghukom. Kaya ang mga anghel na nagkasala ay binulid kaagad sa impyerno. Bagamat may laya o gumagala ng masasamang espiritu, parang hindi lahat ng mga masasamang anghel, ay ibinulid. Parang si Satanas ay may mga taga-sunod, mga demonyo, na gumagala sa buong sanglibutan ngayon, na kinakasangkapan ni Satanas upang tuksoin ang mga banal, upang dalhan ng maraming kapighatian. Subalit, ang mga tao, ang mga tao, bago sila parusahan ang sanglibutan, binigyan ng pagkakataon na sila ay makatanggap ng kaligtasan. Halimbawa sa panahon ni Noe, sa panahon ni Lot, parang ang panalangin kasi ni Abraham noon na kung may limang po hanggang sa umabot sa pinakamababa na sampo na matuwid hindi sisirain. Sa makatuwid, walang puro liko maliban sa kay Lot at sa kanyang sambahayan. Maaring mayroon tayong nabuo ng konklusyon tungkol kay Lot na siya ay backslider at siya ay pero inyong mapapansin, sa mga talatang ito, tinawag si Lot na matwid. May kaluluwang matwid. Ang sabi mga kapatid sa ikalawang Pedro, dalawa, pito. Si Lot ay tinawag na matwid. Bakit mat ang tawag natin kay Lot ay backslider? At parang si Lot ay naging masama. Pero sa talatang ito, matuwid na si Lot, lubhang na sa mahalay na pamumuhay ng masama. Ito ang isa sa tanda ng taong matuwid. Walang kaluguran sa mga gawang masama. Si Lot, tanda ng matuwid na kaluluwa, nahapis siya sa English po ito, ang pagkasabi ay, A righteous man who was distressed by the filthy lives and lawlessness of men. Ang ibig sabihin, kontra ang kanyang kalooban, hindi siya pumapayag sa loob niya ng masamang pamumuhay. Yan ang taong matwid. Ang taong hindi matwid ay hindi lamang gumagawa ng mga gawang masasama, kundi nalulugod sa gumagawa nito. At uh, ang extreme pa nito, tinatawag na mapalad itong mga taong ito. At kawawa ang mga matuwid. Pero si Lot, inyo pong mapapansin, siya ay isang, tawag ng Biblia, matuwid na tao na hapis sa kasalanan sa palibot niya. Kaya silot si Ang uh, halimbawa ng paghatol ng Diyos pero bago ang paghatol ay habag at awa at pagliligtas, magikita natin sa dalawang halimbawang ito. Pero tinitiyak ng Biblia na masama ay may kaparusan. Yung mga nag-aakalang sila ay kahabagan ng Diyos kung sila hindi magsisi, kanilang sinasabi, matuwid ang Diyos, mahabagin ang Diyos, kahit ako ganito. Malibang ikaw ay nagsisi, malibang ikaw ay lumapit sa Diyos at tanggapin ang kanyang paraan ng pagliligtas. Malibang gawin mo yan, siguradong ikaw ay mapaparusahan ng Diyos. Kaya narito po, kaya ang aking paksa sa Mag-aaral na ito, mga kapatid. Ang iglesia ay hindi daraan sa kapighatian, sa dakilang kapighatian. Hindi daraan o hindi daranas sa patakaran ng Diyos na bago ang paghatol, nagbibigay siya ng warning at nagbibigay siya ng paraan ng kaligtasan. Ang halimbawa nito nga ay si Nui. Sa Mateo 24, sa talatang 38, mababasa natin, sapagkat gaya ng mga araw bago magkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom at nags, nag-aasawa at pinapag-asawa hanggang sa araw na pumasok sinuwi sa daong. At hindi nalaman at sila tinangay na lahat. Kung magkagayusa sa bukid ang dalawang lalaki, ang isa'y kukunin, ang isa'y iiwan. Dalawang babaeng na nagsisigiling sa isang gilingan, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Ito po ang rapture. Sa makadwid, aagawin yung mga handa. Lumalabas na dito Kalahati palagi ang hindi handa. Dalawa sila, isa'y kinuha, isa'y naiwan. Ang mga lalaki, karaniwang trabaho na sa bukid. Karaniwang trabaho ng mga babae ay nasa bahay, gumagawa ng pangbahay na trabaho. At dito ang pangbahay na trabaho ay ang paggiling ng trigo ginagawang harina. Dahil noon ay walang panidireya, ang panadiriyan noon ay sariling gawa. Ang ang uh, flower, yung harina, sariling gawa. Wala noong uh, mga pakturiya ng flower. Kaya yan ang karaniwang gawa ng mga babae araw-araw. Pulit-ulit -araw, yan dahil kakain sila. Karaniwang gawain hindi nila malalaman ang pagdating ng rapture ng pag-agaw. Kaya e natin mga kapatid na ang halimbawa sa lumang tipan na mayroong maliligtas sa paghatol o sa galit ng Diyos sa panahon ni Nui ay ang gunaw, sa panahon ni Lot ay ang apoy. Mayroong maliligtas, mayroong hindi ang ating paksa sa mga sandaling ito. Bakit ang iglesia ay hindi daranas o hindi dadaan sa great tribulation. Yan po ang ating paksa. Bago ang tribulation, alam natin ay ang rapture. Kaya lumalabas bagamat ito wala sa mga libro na ang rapture ang transition between yung mga tanda. Ang mga tanda sa panahong ito ay ang beginning of sorrows. Ang beginning of sorrows ay pasimula ng mga mangyayari sa tribulation. Pero hindi pa kasing tindi sa tribulation. Great tribulation ito. Pero bago yan, may mangyayari na hindi part ng tribulation, hindi part ng uh, church age. Kaya ang masasabi natin na ang tribulation, or rather, ang rapture ay Parang transition. Hindi church age, hindi tribulation. Bagamat yan ay sariling akin lang, coin ko lang yung salitang na rapture ay transition period. Ganun pa man, bakit? May ilan akong ibibigay rito ang ebidensya kung bakit ang iglesia ay hindi dadaan sa tribulation. Una, ang Church Age, mababasa natin, sa Apokalipsis 2 at 3 ay Church Age. Ang pitong iglesia. Nang matapos ang pitong iglesia, ang sabi po sa Revelations 4.1, pagkatapos ng mga bagay na ito, ano itong mga bagay na ito? Yan ang church age. Matapos ang mga bagay sa iglesia, ay ang rapture dito si John ay kumakatawan sa iglesia. Inyo mapapansin, si John ay hindi namatay. Bagamat after the tribulation, a revelation, namatay si John. Pero si John ay namatay sa old age, natural death siya lang ang mga apostol sa so mga apostol ang uh, namatay sa natural death. Pero pagkatapos na nang karanasan ito na ipinahayag sa kanya mga bagay na darating. Bagamat walang record sa Bible, pero ipinagpapalagay natin na siya ay namatay sa karaniwang kamatayan. Kaya matapos it, ang, ang church age, sinasabi po sa verse 1, Tumingin ako at narito, nabuksan ang langit at nakarinig ng tinig at may isang pakakak. Ano ito? Di ba yan ang rapture? Sa isang kisap mata, sa sigaw ng arkanhel, tutunog ang pakakak at tayo ay aagawin. Yang salita na aagawin sa naagawin sa Grego ay harpasok. Nang ibig sabihin niyan ay forceful taking away. Parang grabbing, uh, uh, handbag grabbing. Bagaman may mga nagtuturo na nangyari na itong rapture, halimbawa raw ay si Santiago, posible si, hindi dinala sa langit si, si Santiago. Nalipat lang ng lugar ang movement ni San, uh, Pilipi pala nung nangaral sa Samaria, Ang pagkilos ni Pilipi ay horizontal from one place to another. Pero ang rapture ay vertical from earth to heaven. Yan po. Bagamat pwede rin uh, rin ang ginamit yan sa ah, kay Pilipi dahil siya ay na nalipat. Kumbaga ay kung tawagin ito, ito ay tele uh, transport kaya siya ay na transport by the power of God at ang ginamit yan ay harpaso pero ang malaking pagkakaiba sa rapture ay na sa rapture hindi ka lang maililipat sa lugar mababago ang iyong elemento ang katawan kaya ang tuwagin niya na ay, in a moment, we will be transformed. Mababago. From corruptible to incorruptible, from mortal to immortality, yan po ang napakalaking sa rupture at itong nangyari kay uh, Pilipi. But anyway, ang mga protestante ay uh, mayroong kasalukuyang paniwala nang time ng rapture may paniwala na kung tawagin ay pre tribulation rapture ang ibig sabihin bago ang tribulation rapture muna ang isa pang paniwala ay mid tribulation nang na tribulation ay mangyari sa kalagitnaan ng tribulation ang kanilang paniwala baka ito ay sa panahon ng second uh, end ng first half ang pasimula ng second half ang tawag po nila rito ay mid tribulation at ang panghuli ay ang post tribulation ng rapture ika e nila mangyayari kapag natapos na ang tribulation ang fourth watch ay kasama sa mga pre-tribulation, bago ang tribulation, ang rapture. Kaya ang ating paniwala ng iglesia ay hindi daranas, hindi dadaan ng great tribulation. Ito po ang ating leksyon. Bakit? Ano ang dahilan? Una, sapagkat ang iglesia ay hindi itinalaga sa paghukom o sa galit. 1 Thessalonians 5.9 Sapagkat tayo hindi itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Sa so, ang iglesia, ang, ang tribulation ay galit ng Diyos. Paghukom, judgment ito ng Diyos sa mga unbeliever. Ngayon, ang iglesia pala ay hindi ganun. Ito ay makikita natin sa paglalarawan uh, ni Lot, ni Nui, na bago ang paghuhukong, bago ang galit, ay kaligtasan muna ng mga matwid. Yan po ang sinasabi sa ating teksto sa ikalawang Pedro 2. Marunong ang Diyos, magligtas sa mga banal sa tukso at maglaan ng mga di matwid sa ilalim ng kaparusahan. Ang dakilang kapigatian po ay dakilang malaking tukso ito. At ang pangako sa iglesia na handa sila ay ililigtas sa tukso na darating sa buong sanglibutan. Apokalipsis 3.10 yes. Sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis. Ikaw na may aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanglibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Ito po ang pangako sa iglesia. Kung tutuparin mo ang salita ng Diyos, kung iyong tutuparin ang pagpupuyat, ay sabi sa Apokalipsis 3, 4, Ililigtas ka. Malalaman mo na dumating ng Panginoon. Makakasama ka. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Yan po ang unang dahilan kung bakit ang Iglesia ay hindi daranas ng tribulation. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Sa makatwid, ang Diyos ay mabuti. Hindi niya pababayaang ang mga banal ay makasama sa galit, sa paghukom. Kaya nga si Lot eh, bakit siya iniligtas? Banal siya. May kaluluwa siyang banal. May kaluluwa siyang napupuot sa kasalanan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya ang iglesia, ay hindi itinalaga sa paghuhukom, sa galit. Ito'y ang itinalaga sa kaligtasan. Mobile phones can connect us to our families. Social media can connect us to our community. The internet can connect us to the world. But only the Bible can connect us to God. grow in the knowledge of the perfect will of God through the preaching of Bishop Arturo Ferriol committed to biblical clarity and historical accuracy watch bible connection and be equipped to live according to God's principles only here in life tv your life your tv Brighten up your day with LIFE TV's Daytime Channel of Blessings. Oras ng Katotohanan, Monday to Saturday at 8.30 Sure Word, from Monday to Thursday and Home Free Radio on Fridays and Saturdays at 9. The Truth, every Monday and Wednesday and Bible Connection, Tuesday and Thursday at 9.30 The Word Today, from Monday to Friday at 10. Gospel of Salvation every Monday, Wednesday and Friday and the Living Word on Tuesdays and Thursdays at 10:30. Be motivated and inspired straight from God's word. Tune in on Live TV's daytime channel of blessings and make it a habit. We hope that you experience God's divine moving through this program. To know more about Jesus, call or text us through the following hotlines flash on your screens. Join us again in our next episode, and may God bless us all.